YouTube channel. So for today's video guys, magkakaroon ako ng very quick video lang para lang may ma-upload tayo ng mga. So, meron ako in order sa Shopee. So, mag-unboxing tayo. Unplastic item. Kasi is plastic. So, may dalawa lang siya. So, hindi talaga ako mayaman. Okay, umpisa natin. Without any delay, let's start opening this. Okay, I got this one. Yes. So, lalagay ko na lang yung description nyo, guys. Dito sa side. Dito. Kung saan ko siya na-order. So, ito ay dress. I don't know how much the price. Nakalimutan ko na kung magkano siya isa. Pero this is super cute. Yeah. Oh! Nakalagay. 89 pesos yung isa. Isang dress. 89 pesos lang yun, guys. So, hindi pa kasama yung shipping fee doon. So, eto siya, guys. It's a tie-dye color. Wow! Oh, super cute! I like this. Look. Diba? Super, ang ganda ng tela niya. So, hindi siya cotton, pero hindi rin siya sobrang nipis. Maganda siya. So, papakita ko ng fit nito mamaya. Papakita natin sa inyo yung fit niya. Guys, yung size niya, pang free size lang siya. So, para lang XS and small size. Super love it. Okay, next item. Dress din siya, guys. So, ito ay 89 pesos din. Nabili ko ng Shopee. So, ito ay plain color black siya, guys. Same siya ng design ng tie-dye ko. Meron din siya dito, pag-garterize sa gilid. Para medyo hindi siya straight talaga. Magkakaroon tayo ng shape dito, guys. So, kung may shape yung body mo, talagang mahuhulma sa dress na. So, 89 pesos lang din siya, guys. So, nice. Medium. Kasi na-expand pa siya, guys. And, okay, next item. Ito, gamit ito sa aking laptop. Ito ay headphone. And, 137 yung binayaran ko lahat. Dito. Tingnan natin. Hindi ko ito natatry. Subukan kung ayos ba siya. Ito ay unboxing talaga dahil nakabox. So, napipili na siya, guys. Meron naman siyang bubble wrap. May bubble wrap siya, pero hindi lahat. Sa gilid ay open. I think, ganito siya, diba? Basic. Box. Let's see. It's color red. Nice. Oh, she. So, super cute. So, 137 meron na kayong fake Sony headphone. It's okay. So, titingnan natin mamaya kung gumagana na siya. Yung function. So, ganito siya, guys. I think na-adjust. Yeah, na-adjust siya, guys. So, push nyo lang siya dito. Yarn. Like, para tayo nasa studio.
Tada! So, okay siya guys. So, testing na lang natin kung gagana siya sa aking laptop or sa cellphone. So, that's po. Sana nag-enjoy kayo sa video ko today. And kung nagustuhan niyo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Love you all. So, sana nagustuhan niyo yung video ko. So, sana nagustuhan niyo yung video for today. And kung nag-enjoy kayo sa video ko tonight,